po. Namasyal. Punta po tayo ng palengke ngayon. Ayan. Kaya ako po yung nagdra-drive. Masyal po tayo. Ganito po yung daanan namin, masikip. Ayan. Ganda ng tanawin, guys. Ayan po guys, yung tanawin dito po sa probinsya namin. Ganyan po siya. Ayan po. Bulubundukin po dito sa amin.
Ayan, so nandito na tayo guys. Ayan yung pupuntahan ko. Ayan. Ayan, so bababa na ako guys. Nandito na po ako sa pupuntahan ko. Dito lang po kasi malapit na ATM machine. Dito pa sa hospital. Ayan, tapos na guys. Bale, babalik na pa ako sa sasakyan. Ayan. And guys, punta na po tayo ulit. Ayan, lakad na naman po tayo. Punta po tayo ng palengke. Hintayin mo na ito ba? Get out of there! Nag-iingay na yung baby ko sa likod. Ayan guys, yung makulit kong baby, ayan, kalong-kalong ng ate niya. Mabagal lang yung takbo namin guys, nasa 40 lang. Nandito na tayo guys sa market. Ayan, titingin lang ako ng pagpaparkingan natin. Hindi, dagkak na ko. Di kwa. Ati, magpagaktak tayo. Nandito na tayo guys sa market. Ayan, titingin lang ako ng pagpaparkingan natin. Hindi, dagkak na ko. Di kwa. Ati, magpagaktak tayo. Punta ako ng butika guys. Para bibili ko ng gamot. Isang ipipesen. Magkano yan? Saka Myra 400. Magkano isang bottle? Mm. Ayan, magkano lahat?
Nandito ako ngayon sa Ukayan. Ayan. Pili po tayo. Tingin tayo ng ukay. Ayan, tatlo yung binili ko. Tag-iisa kami. Bili muna tayo ng binatog. Uwi na tayo guys. Nakabili na ako ng ukay-ukay. Ayan, ang laki yung sasakyan. Wait lang. Dito. Paano ako makakapasok? May hawak akong ganito. Hello guys, nakarating na po kami dito sa bahay. Ayan. Yung baby ko gusto pang sumakay. Ayan. Pasok na po kami sa loob. Thank you. Thank you po sa panonood ninyo.